Amoy ano na, amoy lutong Pilipino na dito sa may ano? Sa may hagdan. Amoy rice. Sorry, Arde. Kano gusto nga birthday, manang tata? Kasi pa gusto nga birthday? May spaghetti sauce, tapos naga na rin ito, kari-kari. Win, kare-kare. Kari-kari, oh, sarap yan. Katatapos lang kumain, oh, tumahimik na sila. Hello! Hello. May pupuntahan kami ngayon. Invite kami sa isang birthday ng isang kasama natin, oo, na Pilipina. Yun, mag-birthday kasi siya. Kaya sabi niya pupunta daw kami. Kaya Invited. Oo, invited kami. Ito yung Libre regalo. Libre pagkain. Oo nga. Tignan natin kung makapag-vlog ako. Ano? Tatry namin. Nakakaiba naman itong bahay na ito, Jem, oh. Iba yung style niya. Parang bubong. Oo, yung hindi semento, itong mga brown, parang anong tawag kaya? Bricks? Hindi bricks. Ewan ko kung anong tawag sa English. Gulo-gulo pa yung buhok ko. Linower ko lang kasi. Kaya nagganito na fly away. Sa likod kami nagpark. Walang parking kasi dito. Puno lahat. Oh, may old timer doon. Oh, ay nako. Jetzt muss man hier rein. Ganda. Kann ich klingeln? Ja, muss mal gucken, wo das ist. Warte mal. Anong pangalan? Uy, Wala pangalan? ano pangalan? Baka yung old pa na pangalan ang nakalagay. Kasi kalilipat lang niya dito sa bahay na ito. Sa apartment na ito pala. Pwede pala, pwede. Amoy ano na, amoy lutong Pilipino na dito sa may ano? Siya. Sa may hagdan. Ayan ay na floor diye, amo. Pamili, gusak. Kayo ano? Hindi alam ni Jeb kung... Pero dito sa may ano, maamoy na talaga. Amoy rice. Dito amoy rice kaya basta mag-doorbell tayo. May amoy dito na rice kaya dito na kami mag-doorbell. Tawagam. Tawag mo. Chinilas mo. Ito siguro. Wala namang... nicht einfach klingeln so viel. Vielleicht wohnt sie ja nicht da. Ich bin nicht sicher, ob sie da wohnt. Ich weiß, wo die wohnt, aber ich sag's dir. Dito sa kabila may deco sila na Christmas. Ayan. Ito ang mo. Nagre-ring. Nagre-ring. So, dito. Wala kami sa laruan. Adik sigurado kami musika. Das ist sie nicht. Doch. Oh, ayan na. Sorry, Arde. Come so right. Hello. Ay, Hi, hello. amoy na. Video ak Mana? Hello. Ito invite mo Ito vlog. Hi. Ito yung birthday girl. Hello. Okay. Hello, Pilipinas. Para sa'yo. Ikaw pa nagdala. Yeah. Thank you. Where is Kanyang eh? Ay, naturog kami di kwa. Diyan ti kaduana. Gusto nga, hantay nga nakaawid. You go and the video also the... No, it's okay. Ikatakpay. Ada ti awit ko. Huwag nang tanggalin. Ay, ag-video ak lang ha. Okay lang? Hello. Long time. Kumusta kayo? Mayat. Ni Madam ako nabigla na kapin na. Hindi ko ako nalagip ko ay birthday ng siya.
Ani siya kayo ko na. Ano dahil ito? Kano Diyos to nga birthday manang tata? Kasi pa Diyos to nga birthday? Ang dami linuto ng mga aso natin, oh. May puto. Mayat. Ay, nasa. Ito yung ating cook. Si Madam ang cook. Oh, may spaghetti sauce. Tapos, naga na rin ito, kare-kare. Win, kare-kare. Kare-kare. Oh, sarap yan. Kare-kare. Tapos, ito yung noodles. Kame. Tapos yung puto. Natikman ko na ito. Ang sarap. Sarap na ginawa ni ate. Hello. What's up? Ganun pala ang Hello! Oh, nandito na kami. Katatapos lang kumain. Oh, tumahimik na sila. Papakita ko lang. Oh. Sabi mo, sige magsalita. Hawakan mo yung puto mo dali. Ayan, yung mga kasama natin, yung mga Pilipina. Ano ba? From Ilocos Sur. From Ilocos Sur. Oh. Ilocos Norte. Wow. Si ano naman? Si ate. Taga Mindanao ako, Bisaya ako. Oh, Bisaya. Oh. Mga Bisaya daw, mga ano, si Raulo. At ito, si ate. Hello. Taga saan ka? May gusto kayong batiin? Taga somewhere out there. Okay. Pakita mo yung puto. Kasan yung puto? Yun. Oh, nakakita ko. Oh. Chicharon. Ito yun. May Yung puto. puto na masarap. Yung chicharon namin. Chicharon of Denmark. Oh, yeah. Made in Denmark pa, oh, diba? Oh, ganun. Makita dito sa Hello! Tapos na yung aming lakad, pauwi na kami. Nakakatuwa yung mga yung mga kababayan nating mga Pilipino. Nakita natin doon sa birthday. Oo nga, salamat. Salamat Manang pala. Nancy. Manang At Nancy. naimbita kami sa inyong birthday. Oo. At saka syempre yung mga nakilala natin, mga kababayan natin. Salamat din. Oh, nandun na si Liam. Si Liam nandun sa playground. May daan ba dito? Doon na tayo, dada. Baka may daan dito. May laan here, ya? So, yun mga kaibigan, nakakatuwa, no? Oo nga, ang daming mga kwento. Mga kwento na alala namin yung mga memories doon sa Pilipinas. Diba? So, yun, nakakatuwa. At maraming salamat, Manang Nancy. Yan. So, pupunta pa kami sa ano bang tawag doon? Playground. Yan. Tapos uwi na po tayo. Oo, gabi na. Bukas magtrabaho ulit tayo. Kaya, ayun. Ang laki pala dito. Oh! Ang playground. Ay, grabe, laki pala dito. Oh, may telescope. Oh, may maliit na parang castle. Liam! Ang cute naman nito. Ginawa nila dito. Punta nga ako dyan. Ano kaya tong ano na yan? Wow. I have done. Isang cool again. Pwedeng mag-balance dito. Mama, Yeah. weißt du, wo Papa vielleicht nicht klettern kann? Hier, weil das ist wackelig. Oh, da musst du aufpassen, drauf rutschig, ne? Madulas yan. Kasi basa. Geht, Liam, oder? Okay. Jetzt, Und Papa? Warte, halt dich hier fest. wir müssen erstmal zu dir kommen. Oh. Nagalis tayo dyan. Madulas dito. Oh goodness. Parang hindi sa mga bata to, parang mahirap sa mga adult. May telescope pa, oh. Da kann man dich nah sehen. May makita ba dyan? Oo, konti lang. Hast du was gesehen beim Teleskop? Nein. Pero hindi masyadong Clear? hindi masyadong lumalapit yung Oh, Liam, for this rutschig, no? Ang bilis naman yun, no? Maulap pa kasi, kaya
parang basa-basa yung mga ano. Walang bata. Si Liam lang ang bata dito. At kami. Uy, parang jelly kids dito. Doon na lang tayo dadaan. Oh, may daanan pala dito. Oh, ang ganda naman yung ginawa nila dito. Saan? Itong playground na ito. Pero madulas to ha. Yeah. Be careful. Bye. Ja, wir kommen. Nis, geht bei mir. Geht. Oh. Yung mga dahon na nahulog sa puno. Oh, der ist auch ganz schön. Musst du aufpassen, ist rutschig, ne? Hallo. Das geht hier. Mhm. Was macht man da? Musst du mit beiden Füßen, glaube ich, oder? So, ja. Oh. Ay, mahirap yan. Parang Tulungan tani nagalis. madulas. Nagalis. So, es ist rutschig. Einfach die Hand hier. Reinnehmen. Oh, madulas. Ito madulas. Komm so zu mir runter. Das ist zu rutschig. Ja. Wenn es zu rutschig ist, dann ist es okay. Oh Gott. Aber Ist dein Bauch kalt? Nee, meine Hände sind warm. Ah, dito naman, ano to? Dann kann ich's. Was ich? Kannst du mir helfen, ne? Ja. Die Hände Komm. sind ist kalt, malamig Lang, daw. malamig. Malamig, oo. Sige. Yung Komm, paghawakan. Natürlich hier oben. 1, 2, 3. Hast du? Ja? Sige. Malamig yung tainga ko. Lalakad kami dito sa park. Nadiskubre namin yung isang daanan. Eh, nasa ano na tayo, oh, nasa highway. Nasa bridge ng highway. Oh. Dito pala. Nadiskubre ni Liam. Kasi siya ang nauna. Diyan tayo pumasok kanina dito sa Austat na ano. Diyan tayo pumasok. Tapos lumabas tayo dito.